Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang putak-putak ng informasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:07 ng umaga. Maabig ya Kabuasan na luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo dasayan Kabuasan. Makterion lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanyad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Biyernes Pizza 11 at bulan na Hulyo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Apat iran motorsiklo adamay ed agawan pool. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duwaran sospek narolan na Cebu. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Indian National at Alapos imbatikid patambalan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Driver narolan na paltog kayari yakabangga na motorsiklo. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jabalit at balitad nasyonal. Sa kuya walay kargaton pukol a recover jad Taal Lake. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran low pressure area babantayan jad Philippine Area of Responsibility. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Gomez Balon PCO Chief Guaren na inaknag ya DOA Secretary. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Congressman Frasco gabay na lower house si magmaliw ya speaker. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na Kabuasan tanatan wajaray detalye da balitad lokal. Oras na alas 3:30 ng aram na naagawa sa aksidente jada bypass road intersection na barangay Dupak, Balay Nasinggan, Pangasinan. Sa Rembol, Bialuluganan, Toyota Vios, yamamanihoanan na Ralpha Kinley Supway Sumira. 20 anyos kay bato nakalugan si Vergie Istabaya. Platin, 20 anyos. Tansamay Abangaya Yamaha XTZ motorcycle. Mamanihoanan na Aquino Sinumrag Labadan, 42 anyos. Jad inisyal investigasyon na kabatan niya sa may Toyota Vios. So unbabalitang jad da interseksyon na nabanggato niya sa motorsiklo. Akagamor na sugat sa driver ng motorsiklo. Tan si katoy nawit jad da Asingan Community Hospital. Naninang nang sa loob na Toyota Vios, walay adiskubren caliber 45 iya pistol, iya walay serial number 1744077. Sa kaya magasin taluran na bala tan cash ya 103,000 piso. Sa may suspect tan sa ebidensya sinawit jad police station kaso nin sunggay na 10591 o illegal possession of firearms and ammunition tan reckless imprudence resulting damage to property. So insagap the korte.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Indian National at talapos imbatig yung patambalan nagawas o aksidente oras na alas 4:46 ng araw dyan Tubong Road, Barangay Karanglaan, Syudad na Dagupan. Kinabat si biktiman si Gurbak sa Kaur, 54 anyos. Indian National si kato at talapos na black Honda TMX 125 motorcycle yung mamanihoan na Patrick Japson Angelo alias Patrick Garcia, 24 anyos. Ang pibuhay mo man ang lisensya. Pareho na kagamor na sugat so pedestrian o ang biktima tan sa may driver ng motorsiklo. Tan si Karaim Batik at Region 1 Medical Center anik sa Bunuan Binlok at Syudad na Dagupan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Alas 8:45 na kabuasan na ingkasa na impanulop via pwersa na Bugalyon Police Kaibas Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 tan Provincial Intelligence Unit. So, anti-drug operation sa Barangay Salasa, Bugalyon, Pangasinan. Yan ang resulta at paka-aristo at duwaran suspect ya kinabat at ngaran ya John Mark Javier Eden, 32 anyos, tan Paulo Angelo Season Inakay, 28 anyos. Akumpiskada sa suspect so limaran headsheld transparent plastic sachet. Yan ang karga na Shabuya mambulat na 7.80 gramo. Wala balor to na 53,000 tan 40 sintabo. Sa kaya unit ya Samsung Galaxy E15 cellphone. Tan sa kaya unit ya Blue Yamaha NMAX motorcycle. Ya ang gapi plaka. Sa kaya pirason small patch, sa kaya pirason black sling bag, sa kaya pirason digital ya kiluan, taloran pirason assorted lighters, sa kaya pirason surgical scissor o katle, sa kaya pirason 1,000 piso bill, ya budol money, sa kaya unit ya color orange Yamaha Mio motorcycle. Sa ebidensya tan sa suspect so nawit yung police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na Republic Act 9165 so insigat matla ed korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Personal yan ang reklamo at police station na Santa Maria Police si Edmar Dulay de la Cruz, 19 anyos. Unong panlapag na complainant sa may ang putin Honda Click 125 ya walay chassis number K2 VG118709 ya ka rehistro at ngaran na amatunyan na kinabat at ngaranton na Edmond Galabay de la Cruz. So nababalang jad investigasyon na pulis ng palapag na complainant jad oras na alas 6 na kabuasan sa may motorsiklo so imparada to harapan na abong dara niya tan intilakto niya so tumbok jad ignition switch kanya na nibatik na agakabat niya matakaw sa rekabiyangan na Santa Maria Police so tampolya ang itawag ada sa rekabangibang niya balay yan na oral sa suspect na recover sa bitlan na motorsiklo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Apat irang motorsiklo adamay adagawan po jad Barangay Magallanes bali na Tayog Pangasinan iagawad oras na alas 2:30 ng araw sa may inabandona ya abong iapulan sa pangkayarianan na Darwin C. Sochu 71 anyos. Jad initial investigasyon nasarin ng respondent police ng Bureau of Fire Protection. Jad oras na 1:30 ng araw sa may manangaran na Dennis Antes Kabubos 39 anyos walad Basilia Karsada na naimanuton na napupulan so inabandonan abong kanyang tampol ton binagaan so kuya to niya
ya binagaan mo't so parmasya ya napupulan so binag na parmasya sa may apula o nalapan na pool tandamyos sa ugmat nini palapag anggada saya na bugta. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukulan niya balitad lokalan tistay nun dapag adasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga. 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Formal nang sinimulan ng Philippine Coast Guard ang pagsisid sa Taal Lake kung saan sinasabing itinapon ang mga missing sabongero. Sa isinagawang search and retrieval operations kahapon na isang sako na naglalaman ng tila mga buto ang nakuha. Ayon kay Police Colonel Giovanni Emerick Sibalo, Provincial Director ng Batangas Police, ang sako ay nadiskubre may 10 metro mula sa dalampasigan. Hindi pa makumpirma kung ito ay mga buto ng tao. Agad naman itong iturn over sa Scene of the Crime Operatives o SOCO para isailalim sa forensic examination. Una rito, madaling araw pa lamang kahapon ay dinala ng PCG ang mga kagamitan na gagamitin sa search and retrieval operations. Ibinaba ang mga naturang equipment sa Coast Guard Substation dakong alas 2 ng madaling araw at inilipat sa Fishport na magsisilbing staging area. Kabilang dito ang mga diving suits at fins, oxygen tanks, cadaver bags, first aid kits, life rigs, rigid hull inflatable boats at rubber boats. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab na ang operasyon ay inumpisahan sa lake mapping at sa site assessment sa ground zero o fish pond area ng isa sa mga suspect. Bit-bit ng PCG sa lugar ang unmanned aerial vehicles at remote operated vehicles o drones. Ang PNP CIDG ang mangangalaga sa seguridad sa bisinidad ng Taal Lake at ilang bahagi ng Laguna. Ang search and retrieval operations ay palalakasin ng mga divers ng Philippine Navy mula sa Naval Special Operations Command. 3 team o 12 divers ang i-deploy ng Navy na may kakayahang sumisid ng 94 meters lalim sa katubigan o halos kalahati ng kabuang lalim ng lawa habang gagamit din ang mga ito ng underwater drone. Una nang ibinunyag ng akusadong si Julie Patidongan na ang missing sabongero sa itinapon sa Taal Lake. Tinutukoy pa niya ang negosyanteng si Atong Ang na siya ang umanong utak
sa krimen at isinasangkot sa kaso ang aktres na si Gretchen Barreto na napapabalitang malapit sa negosyante. Mariin namang pinabulaanan ang aligasyon. Ayon sa mga otoridad, ang pinakamalalim na bahagi ng lawa ay aabot hanggang 198 meters, katumbas ng 60 o 60 palapag na gusali. Ilan naman umano sa mga hamong maaaring kaharapin ng mga searchers ang pagsama ng panahon at malaking karet ng tubig, gayon din ang banta ng pag-alboruto ng bulkan. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi lamang 34 kundi nasa 100 sabongero ang pinaniniwalaang itinapon sa Taal Lake simula 2021 hanggang 2022. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinukumpirma pa ng Department of Migrant Workers o DMW ang ulat na may 3 Pinoy na nasawi sa barkong MV Eternity Sea na inatake at pinalubog ng Houthi rebels sa Yemen. Ito ay ayon kay DMW Secretary Hans Kakdak. Ayon pa kay Kakdak, 22 ang crew ng MV Eternity Sea. 21 dito ay ang mga Pilipino at 5 ang nakaligtas sa paglubog ng barko. Ang mga nakaligtas namang 5 Pinoy ay dinala sa isang lugar na tiniyak ang lahat ng kakailanganing tulong para sa mga ito. Habang tatlo pa ang Pinoy ang iniulat na na-rescue. Samantala, sinuspindi pa ng DMW ang lisensya ng manning agency at principal ng mga tripulanting Pinoy ng MV Eternity Sea. Sa ilalim ng DMW Department Order No. 1 na inisyo noong March 2024, ang mga ship owners at manning agencies ay mandated na i-report hinggil sa planong pagdaan sa kanilang barko sa Red Sea at Gulf of Aden at tiyakin ang kanilang Filipino cruise members ay napormahan o na-inform sa panganib na maaaring idulot nito. Mayroon din umanong karapatan ang mga tripulante na tumangging maglayag sa mga naturang mapapanganib na lugar. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, habang papalapit ang halalan sa bagong speaker ng 20th Congress, ay lumalakas ang panawagan mula sa mga mambabatas na si Cebu 5th District Representative Duke Frasco na ang dapat mamuno sa mababang kapulungan. Isang lider na may paninindigan, kakayahan at may tunay na malasakit sa bayan. Ang kongreso na dating tinaguring House of the People ay isa na ngayong the House of that divides the nation and its people. Sa halip nila na pagkakaisa, nagtutulak ng bangayan, inuunang pansariling interes at kapangyarihan. Si Frasco na nasa kanyang huling termino bilang kinatawan ay may 18 taon ng karanasan sa serbisyo publiko mula sa pagiging alkalde, vice-alkalde hanggang sa pagiging mambabatas. Ilan sa kanyang mga nagawa ay ang pagtatayo ng mga ospital at universidad sa mga lugar na matagal nang napabayaan. May edukasyon sa accounting at finance mula sa Amerika at dating auditor ng multinational company. Inalala si Frasco ng mga insider bilang pinakamainam na pagpipilian para sa Administrasyong Marcos upang maisapakatuparan ang agenda nito sa nalalabing taon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inanunsyo ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro na itinalaga ni Pangulong Marcos si Dave Gomez bilang bagong Presidential Commissions Office o PCO Secretary. Kasabay nito itinalaga rin ng Pangulo si Atty. Sharon Garin na isa ring Certified Public Accountant bilang bagong kalihim ng Department of Energy.
Si Gomez ay may malawak na karanasan sa pamamahayag sa gobyerno at sa corporate communications. Naging senior reporter, naging Director General ng Philippine Information Agency at Communications Director ng isang pribadong kumpanya. Habang si Garin naman ay isa rin dating kongresista, ay may malawak na kaalaman sa mga polisiya at enerhiya. Samantalang itinalaga naman si Ruiz na magiging membro ng Board of Directors ng Manila Economic and Cultural Office o MECO. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang 3 low pressure areas o LPA na nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Alas 8 ng umaga kahapon, ang LPA na namataan sa loob ng PAR ay mababaw ang tsansang maging bagyo sa susunod na 24 oras. Ito ay naitala sa layong 790 kilometers hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Ang ikalawang LPA ay nasa labas ng PAR pero may bahagyang potensyal na maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Ito ay remnant o nalalabing bahagi ng bagyong Bising na huling namataan sa layong 475 hilagang kanluran ng Itbay at Batanes. Ang isa pang LPA na nasa labas din ng PAR ay walang tsansang maging bagyo sa susunod na 24 oras. Huli itong nakita sa layong 2,070 km silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa Pag-asa, ang habagat ang nagdudulot ng patuloy na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin alas 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes,
cancer, sakit sa bato, at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:35 nakabuasan. Patuloy na programa na Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig iya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, pizza 11 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga reklamo, mga hinaing, mga reaction, suggestion, opinion, pwedeng tumawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974
2784. At sa ating Facebook po, live na live pa rin po tayo. At sa YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy, may mga naibalita ako na karamihan sa mga nadidisgrasya sa motorsiklo ay minor de edad. Ngunit marami pa rin pasaway. Marami pa rin pasaway. Yung mga iba pasawi na diba? Kapaborito Errol. Yung mga ganyan kasi minsan, yung kanilang lakas ng loob. Lakas ng loob. Actually, pag nagmamaneho yung mga yan, lakas loob lang din Una, walang lisensya. Correct. Pangalawa, yung pagiging mapusok sa kalsada. Ayan, Bakit pag ayan ba ay binilisan nyo o may nampabati kayo paspas? Pagdating nyo ba sa pupuntahan nyo, may premyo ba kayo? Ayan nga o kaya nakikipagkarera sila. Ayun nga, ang tanong ko, pagdating nyo ba sa dulo, may premyo ba kayo? Yan yan ang kwan dyan. Meron tayong may mga umiiral na batas na bawal sa mga minor de edad na magmaneho ng motorsiklo at kahit anong klaseng sasakyan. Ito ay pinagbabawal. Batay na rin doon sa minors driving motorcycle policy. Nakasad dito sa Republic Act 4136 kung hindi ako nagkakamali. Yung batas na yan kasi, pare Dennis, ay nandyan na yan. Nandyan. Pero may pangil din yan. Pero kasi ang problema kasi yung mga nanguhuli no inaralabat ang dapo. Kaya nga yun ang problema diyan Pag merong checkpoint naman ng PNP, sila ay nagtatago. Yun ang kwan diyan. Kung minsan lumiliko sila kaagad kung minsan kung minsan kunwari nasiraan sila naakay-akay nila yung motorsiklo di ba? Nasiraan. Maraming maraming paraan kaya yun ang problema natin. Sa ilalim ng batas na ito dapat may kaparasuhan na ipapataw lalo na sa mga magulang yung mga magulang ng mga bata dahil mayroong umiiral na batas yung Presidential Decree number 603 ako hindi ko nagkakamali yung Child Welfare Code of the Philippines. At dito sa naturang batas na ito may pananagutan ang mga magulang na nagpabaya sa kanilang mga anak lalo sa mga minor de edad. So dito sa batas na ito tila yata kulang ng pangil. Kaya't maraming mga bata na pasaway, maraming bata na nagdadrive ng mga behikulo. Dapat siguro sa bahay muna. Ang unang magsasabi na wag ka muna magmaneho. Dapat lang. Dahil wala ka pang lisensya. At may criminal liability yung mga magulang kung sila ay nagpabaya sa kanilang mga anak. Lalo na yung sabi mo walang lisensya. Pangalawa, minor de edad. So dapat na pagsabihan natin yung ating mga anak na huwag sanang magdadrive, magmamaniho ng anumang masasakyan, especially yung motorsiklo, dahil para may layo sila sa disgrasya. Ayan. Kasi pag kung ikaw ay license holder may driver's license ka, ibig sabihin dumaan ka sa tamang proseso, di ba? Alam mo yung batas trapiko, alam mo yung pagmamaniho, alam mo yung dapat mong gawin sa pagmamaniho. Pero itong mga minor de edad, siyempre pag wala silang lisensya, ibig sabihin walang karapatan na sila ay magmaneho ng anumang sasakyan, especially itong mga motorsiklo, para mawasan natin ang disgrasya, okay?
Alas 6:41. Reaksyon mula kay Rodolfo Santos. Dapat lang na ipagbawal mga minor de edad kasi ang bibilis nila na magpatakbo, sabi niya. Si Francis Ramos, ang mga law enforcers ang nagkukulang dyan, sabi niya. Tama yung sinabi mo kanina, di ba? Bernard Garcia, minor de edad o walang lisensya, hindi dapat mag-drive ng anumang sasakyan. Ricardo Estayo, dapat ikulong at magmulta ang mga magulang kung mahuli ang minor de edad na nagdadrive ng sasakyan. Kung mahuli. Leonard Corpus, mahina ang batas sa Pilipinas di gaya sa ibang bansa. Wala ka makikita na nagmamaneho na minor de edad. Tama, ano? Wala ka nakikita doon. Sige. Good morning kay Michael Mariado Suganov, kay Vinny Versusa Puntillas. Ayan. Yung mga nag-message kanina, medyo naputol yung kanina. So pwede kayong mag-message kayo para mabasa namin ang inyong mga mensahe. Okay. Romulo Diaz, sir, may mga empleyado ng munisipyo, sabi niya dito. Munisipyo sa mayor's office na hindi marunong makitungo sa mga tao. Hindi man lang nila tinatanong kung ano ang sadya ng kanilang bisita. Kung importante ba ang kanilang sasabihin kay mayor. Halos isang araw kami nag-antay. Pagkatapos sasabihin, Di bali kung pinakain kanila. Tapos sasabihin ng staff ni mayor, hindi kami maharap, samantalang halos walang bisita sa opisina. At ang masaklap, hindi pa nila sinasabi kay mayor na nandoon kami na nag-aantay. Biglang lalapit ang masungit ni staff ni mayor at sasabihin sa iyo, hindi kami maharap, hindi ka maharap ni mayor. Sila ang naninira sa magandang adhikaya ni mayor. Kakaumpisa pa lang ng mga halal na opisyal, ganyan na ang bungad at trato ng mga staff niya. Salamat, idol. Medyo alam mo, ano yan, I feel you. Siyempre, hindi lang ikaw ang nakararanas ng ganyan. Marami. May mga ibang rin. Siyempre. Etong mga ito, yung pinaggagawa ng mga yan, hindi siguro alam ng mayor. Kasi nabanggit niya na mabait, matulungin, at maasikaso may mayor. Pero itong mga maldita, yung mga nakapaligid sa kanya, na wala namang alam sa politika, masla kasi political accommodation iraratan. Correct. Dapat yung political accommodation, alam mo na, yung isa anak ng leader sa barangay na talunan siguro. Anak na leader na talunan, na may sakay, kaaroy pamilya walad barangay, araratan yan yung mga yan yung mga example ng mga political accommodation. At saka kung totoo man ito, dapat maglagay ng CCTV camera para makita nila yung ginagawa ng mga staff. Tsaka isa pa, maglagay din kayo ng sana si mayor may CCTV rin na namomonitor niya yung mga nagantay sa labas. Para siya mismo, alam niya kung magtatagal pa yung kinakausap niya o pwede niya nang i-dismiss. Kasi may mga ganyan, may appointment ka, maggagabi na, hindi ka pa nakapasok. May katungtong to, agamot makalikas, agamot. Tulad nitong sinabi ng tama yung CCTV. Naubos ang kanyang oras sa pag-aantay para makapasok sa loob ng opisina ni mayor. Ngunit hindi pinapasok, bagkus sinabihan siya ng staff ni mayor na hindi daw tumatanggap ng bisita si mayor. So yun ang dyan Hindi tumatanggap kasi walang naka-schedule na bisita kasi marami daw meeting. Baka pwedeng doon sa may taga
tagabigay ng papel na yung na color slip. Color slip. Oo. May color slip diyan eh. Oo. Ibang kwarto yung pinagbigyan niya. Oo, dapat doon sa opisina ni Mayor mo ibigay. Oo, dapat direct doon sa opisina ni Mayor. Para sa ganun alam ng Mayor na meron palang nag-aantay na mga bisita sa labas at gustong makausap si Mayor. Ganun sana ang gawin, hindi yung hindi tsaka isa hinaharang ka agad. Mga wag ho kayo maglalagay ng maldita diyan sa Mayor's office. Oo, masisira ang magandang layunin ng isang local chief executive kung yung mga nakapaligid sa kanya ay hindi maayos ang pakikitungo. Wala namang ginagawa bisita. Yung Oo. Yung iba dyan, nasa Mayor's office, wala namang ginagawa, nakatambay lang, nagpe-Facebook, lakad ng lakad. Doon kayo magtambay sa CR. Doon kayo sa kubeta para hindi kayo panira sa mga bisitang papasok kay Mayor. Oo, yan ang dyan, mahirap dyan. Diba? Ang masakit niyan, maghapon ka nang nag-antay. Tapos makakarinig ka pa na mag-antay sila na lumabas hanggang alas 5. Di ba? Ano yung tinatadhana ng Article 11 Section 1 ng 1987 Constitution Kapobrito? Ayan yung public office is a public trust. Correct. Di ba? Ibig sabihin, lahat ng opisyalis at empleyado ng gobyerno dapat managot sila sa mamamayan. Paglingkuran ng buong kakayahan, laging magmamahal sa bansa o kaya sa bayan. Yun ang nila. Dapat nilang gawin yung paglingkuran ang taong bayan. Tanggalin nyo sa isip nyo yung porkit hinahanap si Mayor may hihingiin ng tulong. O kaya magsusolicit. Malay nyo, kung importante yung sasabihin kay Mayor tapos sinaharang ninyo, hindi maganda yan kung totoo man yan, di ba? Dapat ipakita ng mga empleyado ng gobyerno na sila ay lingkod ng bayan. Di ba? Yun ang dyan. Kaya mo na yung mga close-in, yung mga bodyguards dahil trabaho nila yan. Saludo tayo sa mga close-in, sa mga kasama ni Mayor. Siyempre, pinoproteksyonan din nila yung kanilang lingkod bayan na Mayor. Yung leader. Pero yung mga nandyan sa munisipyo naman na empleyado, lalo nandyan sa Mayor's office, singara mamaong, ay kayo nayari ditan. Kayo nayari duntan. Kaya dapat na pagsilbihan nyo ng tama ang mga mamamayan dahil sila ang amo ninyo. Miruin mo, kitang-kita naman daw ng mga mata ng mga nag-aantay na walang bisita. Tapos sasabihin bumalik. Sasabihin ng mga bruhang nandyan sa Mayor's office na bumalik, ilang araw nang bumabalik yung tao. Diba? May linaan isipin nyo rin yung kalagayan nila na nagpupunta, nag-e-airport, nag-aarkila ng pan-tricycle. Kung saan, untanan nyo labat at Mayor's office na hindi alam ng Mayor ang nangyayari sa labas. So, ngayon, ang tanong dyan, paano mararamdaman ng mga mamamayan na sila yung talagang amo, sila talaga yung bossing, yung mga mamamayan. Kung mga nakapalibot ay mali yung kailang pakikitungo. Yung Mayor na yan ay sabik maglingkod dahil gustong-gusto niyang maglingkod. Mahal niya yung kanyang mga kababayan. Pero may mga staff kasi na mga nakasimangot. Imbis na batiin ka o titignan ka lang, hindi man lang tatanungin kung ano ang inyong sadya. Kung si Mayor ba direktang kakausapin o merong tao na dapat konsultahin. Hangga po, nanganda ka, patagay palagsab.
Iraratan na bruha. 'Di ba? Noong panahon ng kampanya, ang bidang-bida mga botante. Taong bayan. Mga botante. Pati yung mga alalay na bruha ay maimimis. Hanggang doon sabi may punto, ya alaan dani number mo. Ay sir, pa may number yun, tang piano kini, text mi kila, tang piano. Natan no nakairong lami amo daya sa matut man sirbi, iraramay bruha balot. Si Karalatas Mandedoral. Si Ray Mandedoral. So, dapat na malaman ito ng mayor kung totoo man itong sumbong na ito. Wala, hindi malalaman ni mayor yan dahil sila doon sa labas ng opisina, pare-pareho lang sila na ginagawa. Pare-pareho lang. Mga puro nagchichismisan lang naman. Kaya nga, dapat natin ipa-viral natin yung yung public office is a public trust. Dapat nating ipa-viral sa loob ng opisina at dapat na mga empleyado ay dumaan sa seminar para alam nila kung ano ang dapat nilang gawin. Seminar to man ay dapat seminar kindi tate to yakin talunan at barangay. Kaya nga yan ang diyan, mga empleyado ang diyan, yung nakapaligid ang naninira. Saludo po kami sa mga mayor na talagang nagbababad sa opisina, di ba? Yung mga talagang ginagampanan nila yung kailang serbisyo. Nagbababad sa opisina upang kausapin at pakinggan yung hinaing yung ng kanilang mga kababayan. Saludo po tayo sa ganyan. Pero yung mga tauhan nyo po sa labas, sana ho alam nyo yung mga nangyayari dyan. Dapat yung ilagay ninyo dyan sa especially sa opisina ng mayor, yun talagang may mandato, yung talagang maglilingkod at tama yung pakikitungo sa mga tao para hindi kasi pag iba yung pati pakikitungo ng mga empleyado, magre-reflect yan sa mayor. Siyempre. 'Di ba? Di ba? Yung mga taong ganyan, mayor, ilagay nyo na lang sila sa kusina. Total, kahit wala sa oras ng kainan, kain naman yung mga kaya mga nandyan. Doon na lang, ikulong nyo sila doon sa kusina. Kaya paano yung pagandahin ang opisina ng mayor, dapat na tanggalin yung mga mga anay o mga naninira sa magandang adhikain ng mayor, di ba? Para sa ganun maayos. Alam natin na lahat ng mga leader gusto nila maayos ang kailang opisina, maayos ang kailang bayan. Pero paano maayusin yan kung may mga ganitong mga klaseng mga anay sa likod sa tagiriran ng mayor na silang naninira kaagad. Kaumpisa pa lang medyo malina ang obserbasyon ng mga taong bayan sa loob ng opisina ng mayor. Alas 6:55 ng umaga. Virgilio de Guzman, dapat gayahin nila dito sa San Carlos. Maganda ang pakikitungo ng mga empleyado na papasok sa opisina ni Mayor Ayoy Resuello Cantuman. Jennifer Santos, mag-seminar muna mga empleyado ni Mayor para alam nila ang ibig sabihin ng public office is a public trust. Cantuman. Norma Laguisma, dapat tanggalin ni Mayor ang empleyado na humaharang sa mga tao. Hindi pwede, magagalit yung na leader. Buhay bisita sa kanyang tanggapan. Hindi pwede, magagalit yung yung tatay o nanay o kung sino mang leader nung ipinasok dyan. Hindi kung nakakasira tanggalin. Bali nang mainis yung mga tao, wag lang yung yung magalit yung leader. Kaya nga. Evelyn Flaminiano, good morning everyone. J. Malularga Manlungat, ayan, is watching. Si Espanya Jai, Michael Mariado Sugano ba, magandang umaga.
Elvira Villanueva Cayabyab, ayan, magandang umaga. Si Renante Rosario, magandang umaga. Si Hinaro Cayabyab, hindi naman siguro pupunta ang tao sa opisina ni Mayor kung walang importante, di ba? Si Don Ramon Bautista Sr. Diyan sa may Region 1 Medical Center. Good morning. Former board member, former vice mayor. 0995-4702. Lahat ng maling ginagawa ng mga empleyado mag-reflect kay Mayor Kanto. Dugamat. 0912-8046. Kilala ko yan, sir, kasi pumunta rin ako sa opisina niya. Hindi rin ako nakapasok. Inabot ako ng alas 6 ng hapon. Hindi ako hinarap ni Mayor. Ang pagkukulang niya, yung time management. Yung mga obserbasyon ninyo. Good morning kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Alam ng mga tao na itong si Kapitan Saldi Bauso talagang matulungin ito. Kahit kahit na gabi pwede mong tawagan, kahit saan siya pwede mong tawagan, kaagad siyang yung sumasagot sa mga tawag at text. Ganyan ang public official na isang kagawat mo kwanda. Si Kapitan Saldi Bauson. Good morning. Good morning din kay Councilor Elias Villanueva, kay Councilor Kyle Arthur Valduisa Gaspar, Councilor Mike Season yan sa bayan ng Kalasyaw. Kay si Sir Ben Mobiliano si Kanto, cordon sanitaire na diral kadsatan kanto. Ayon, duga. Cordon sanitaire. Grabe. May mga opisina ng mayor na madaming pinto ka pang dadaanan bago ka makapasok sa pintuan niya. So ibig sabihin marami kang dadaanan. Sample yan, sample. Meron namang isang pinto lang makakapasok ka na sa opisina ng mayor, pero maraming tao ka pang dadaanan. Ngayon, yan ang problema. Yun ang yung cordon sanitaire tinatawag. Diba? Good morning kay former Liga President Landing Estabilio at Kapitan Junan Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos City. Ayan, magandang umaga. Si Marshall, mabuhay po kayo, paborito. Ayan. Si Marilyn Soriano, maabig ya kabosan. Tuatay ibabagyo, sir, wala rin anay, mapanira. Nitan, okay. Good morning. Zenny Roar. Good morning, Sicho Buyan, San Jacinto, Pangasinan. Good morning. Good morning kay City Mayor Jolier Ayoy Risuelio. Gawin din kay Vice Mayor Josiris Bug Sersuelio ng San Carlos City. Si Higsap kanto. Kaba mo ya siguro. Sa implementasyon komunod na idan iray barangay official siya man sitad sa hari minor de edad yaman mo motor. Lante. Force multiplier. Kumon. Kasi si Karay may frontliners Si Diosdado Bandong, good morning ka MYK. Maabig ya kabosan. Mayari ka MYK. Pangasinan. Ayan, okay. Good morning kay Mayor Dung Kalugay at Vice Mayor Max Milian ng Sual Pangasinan. Gawin din kay Madam Garly Macaranas Kalugay. Ayan, magandang umaga sa inyo. Good morning po. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Kay Sir Jeffrel at Sir Felix Domicilio. Diyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpabawid at magbabalik kami sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkura, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspidiga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa